tayong nagpapasalamat sa ating magigiting na frontliners para sa kanilang mga sakripisyo. Saludo tayo sa lahat ng mga doctors, health workers, police, military personnel, and volunteers. Thank you also to all the teachers, students, and parents for your willingness to embrace the challenges of learning in the new normal. Saludo po ako sa dedikasyon at serbisyo ng lahat ng ating mga manggagawa. Pati na rin ang pagsisikap ng ating mga magsasaka at mga mangingisda upang tayo ay may makain sa pang-araw-araw. Sa lahat ng ating mga kababayan na patuloy na nagsisikap para makaahon ang ating ekonomiya. Maraming salamat po sa inyong dedikasyon at pagsakripisyo para po sa ating bansa. Taos puso po akong bumabati kasama ng aking pamilya ng isang maligayang Pasko at naway magkaroon po tayo ng isang masaganang bagong taon. Maraming salamat po. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.